First, open natin yung POEA website. Ito ang www.poea.gov.ph. Once nandito na tayo sa homepage ng POEA website, so open lang ulit natin ang online services. From here, i-choose natin ang online free employment orientation seminar. Click natin yung register now. So ito i-close lang natin. Click lang natin ulit yung register. And ito, kailangan lang basahin yung mga terms. And once natapos na, click lang ulit natin yung I accept the term of use. So, itong mga to, kailangan lang natin i-fill up. So, yung first name, middle name, last name. So, kung may suffix kayo, lagyan nyo din. Yung gender. So, ito yung valid email address, valid and active. So, dapat nakaka-receive siya ng email. Birthday. Yung passport number. And yung passport expiration date or expiry date. So, once na open na natin lahat, so, i-click lang natin ang register. So, successful. Account is successful created. Please check your email to activate your account. So, kailangan natin i-open yung email natin para makita natin yung activation or para ma-activate natin yung account natin. So, upon checking, ganito yung lumabas sa email ko. So, ito, may temporary password. So, yan. So, ito gagamitin ko muna ng password. So, balik ako sa home. And, close ko muna to. And, enter ko yung nilagay kong email address. So, dito ilalagay ko yung temporary password na sinend sa email address ko. And click login. So, dito kailangan ng palitan yung password. So, dito ikaw nang kailangan mag-isip kung ano yung ilalagay mong password. So, dapat yung matatandaan nyo. And sabi, dapat password should be alphanumeric and minimum of 8 character. So, change password once na okay na. So, yun. So, andito na ako sa dashboard ng POEA e-registration ko. And itong sa gilid, yung may red dito. So, ito yung e-registration number. Ngayon, balik ulit tayo sa site ng online services ng POEA and choose ko yung PEOS. And from here,
i-enter ko lang dito sa i-registration number yung i-registration number ko. So, yun. And last name. First name ko. And dito, kailangan mo mamili kung ano yung pa-applyan mo, kung professional, skilled, or yung household worker. And click login. So, yun, nandito na tayo sa pre-employment orientation seminar site. So, dito, may welcome and meron siya tayong kailangan i-self-study na 8 module. So, ayan. And each module, merong mga videos na dapat nating panoorin and mga slideshow na kailangan nating i-self-study for basahin at intindihin. So, ayan. Nag-start na ako dito sa first module. So, kailangan lang basahin at intindihin. Once na tapos na nating basahin, click lang natin itong let's review. So, dito naman sa review, so itong mga tanong dito is about lang din sa slideshow na binasa ko. So, dati kasi sa dating version ng website nila is may nakalagay na kailangan ka makasagot ng 3 out of 5 or 3 correct answer out of 5 question. So, ngayon wala namang nakalagay. So, take your time na lang para magbasa ng mga question para masagutan din ng tama. So, once na okay na, check your answer. Once na okay na, click next, module 2. So, ganun lang ulit, papanoorin lang yung video. And, magsi-self-study dito sa module or babasahin na and iintindihin. Once na natapos ng intindihin at basahin, i-review lang ulit. So, ganun-ganun lang hanggang sa makaabot tayo sa Module 8 and hanggang sa ma-print na yung ating certificate. So, ngayon, samahan nyo na lang muna ako habang binabasa ko yung mga bawat module. And, para bawat review na din, makita nyo kung ano yung mga tamang sagot para in case na manguha kayo ng inyong certificate, may idea kayo kung ano-ano yung mga dapat isagot.
Dito sa module 6, so dito sa tatlong slideshow dito, so kailangan lang natin mamili ng at least one. So, ina-advise ko na ang piliin nyo yung sa lugar na pupuntahan nyo or a-applyan nyo sa ibang bansa para at least meron magkaroon kayo ng idea about sa country na yun. So, ito na yung last guys. So, ayan. So, ayan. Congratulations for completing the PEOS online. So, ito pwede ko nang i-print yung aking certificate or yung PEOS certificate ko. So, click ko lang tong print certificate. So, ngayon, ito yung lumabas. And dito, nakalagay yung certificate number, name, issued date, validity date. So, ayan. So, nakikita nyo 1 year din yung validity period niya. So, ayan. So, once na okay na, and print lang natin. Click lang natin yung print. And from here, mag-view na yung certificate or yung PEOS certificate ko. So, ayan. Ito na yung aking PEOS certificate. And once na gusto ko siyang i-save, lang ako dito sa taas. So, yung may icon na arrow down. Yan. And, isi-save ko lang siya. So, once gusto ko naman na siyang i-print, so, pipindutin ko lang yung icon na printer na ito. So, ayun na po yun guys. So, ito na po yung step-by-step procedure sa bagong update na POEA website. And thank you for watching, and don't forget to subscribe and give this video a like and share to your friends. Bye!